Kinababahala ng Department of Health ang pagtaas ng bilang ng mga kabataan na gumagamit ng vape o e-cigarette. Ayon sa tala ng ahensya, may mga vape users na raw na mga elementary students. Ikinababahala din ng Health Department ang pagkakaroon ng yung disenyo ng vapes na inaakala ng mga kabataan na walang masamang epekto sa kanilang kalusugan ang paggamit nito hindi nila naiisip na masaba ito dahil nakakainggan nyo no, ang bango, iba-ibang flavor at yung po mga packaging, kung makikita nyo iba, parang pambata po talaga. Paliwanag ng DOH, nasa mahigit isang libong kaso na ng e-cigarette or vaping product use associated lung injury ang naitala sa Amerika, kung saan 34 dito ang namatay. Huwag na natin hintayin na mangyari sa Pilipinas yung ganito pong epidemic. Habang maaga, kailangan pigilan na natin. Ang mga tiga-industriya ng electronic cigarettes ay hindi rin sumasang-ayon sa vape ng mga kabataan. Kaugnay nito, naniniwala ang ahensya na ang pagtataas ng buwis sa e-cigarettes ay makakatulong ng malaki para bumaba ang bilang ng nagbe-vape. Sa Senate Bill na inihain ni Senator Manny Pacquiao, 45 pesos per milliliter of vapor ang itatas ng vape kada taon tataasan ito ng 5 piso hanggang maging 60 pesos na per milliliter sa 2023. Ang taxation sa mga epektibong paraan para tigilan ang paggamit ng vape lalong-lalo na sa kabataan. Hindi naman po natin gusto na yung hindi gumagamit ng vape ay matuto na magkaroon ng bisyo. Kaya pagtaas pa lamang ng presyo, mababawasan na yung initiation or beginning the use of these ano, uh, bad habits. Bukod sa vaping, ang malilikom na pondo mula sa sintak sa alak at tubako ay makakatulong para mapondohan ng Universal Healthcare o UHC. Luzette Cunanan, Newslight.